Aji. Yan na. Yan na mga Aji. What's up? Gagambino ulit. Marami tayong gagamba ngayon, magaganda. Pakita ko lang sa inyo to mga Aji. PM lang to mga Aji Mas bate. Ito mga Aji brown pero namumula-mula yung paa niya. Malakas na naman yung ulan Yan, ito muna mga Aji, pakita ko lang sa inyo Yan, orange mga Aji. Orange na una-una pala, shoutout pala sa inyo. Saka special mention ko lang yung mga OFW natin, overseas Filipino workers natin na laging nanonood sa atin. Thank you po, God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo lagi. And sa mga bago nanonood pa lang po, salamat po sa panonood nyo. Sana po mag-subscribe kayo para mas dumami pa tayo. Sa kahit nyo na rin yung notification bell para mas updated kayo kung may bago mong tayong ipopost na video. Unahin ko muna ito mga Aji. Ayan, mas bate, orange na mga Aji. Maganda talaga. Mas matingkad to mga Aji pag nakita nyo sa picture to. Maganda talaga na ito pag sa picture mga Aji. Pakita ko rin paano maglakad mga Aji. Lakad bango pa rin mga Aji. Alas gagamba naman natin. Alam nyo naman yung technique nyan. Paarawan nyo lang mga Aji. Pagkatapos kumain, talagang maglalakad bango yan. Kahit nga hindi mo paarawan, pero mas maganda na papaarawan mga Aji. Tapos ito yung isa. Kapasapot Lakas kasi hangin na naman yan. Same lang sila ng katawan nito pa-diamond mga Aji. Ito parang may pagka-brown na medyo mamula-mula yung paa. Saan kayo mga Aji? Sa orange o dito? Mamili na kayo mga Aji. Ayan. Pakita ko naman na sa picture. Mga Aji. Pili na kayo. May nag-comment pala. Sabi niya mamili daw ako. Siguro papiliin ako sa ganda mga Aji. Sa orange ako. Dahil lang sa maganda to mga Aji dito. Okay game. Umpisa na natin mga Aji. Oo, yan na mga Aji. Talo dyan mga Aji. Nako. Talagang malakas yung orange mga Aji Malakas talaga pag mga orange. Maganda kasi itong gagambang to mga Aji. Orange talaga. Ito naman yung kalaban nyo. Pero kapalag pa to mga Aji. Wala na. Naisahan lang mga Aji, ayaw na. Wala na mga Aji, hindi na talaga. Yun, ang galing mga Aji. Galing ng pagkakakuha. Nadali ng orange Kaya mga Aji, dali ng orange. Grabe. Buhay pa mga Aji. Maluntutay na wala na, madadali na ng orange to pag nagkataon. Uy, wala din, laki ng damage ng orange mga Aji ayan focus natin. Malaki na rin palang damage ng orange. Yun mga Aji, nakuha niya na.
Grabe. Nakatakas pa rin mga Aji. Wala na mga Aji oh. Ayan yung galawan niya no. Oh, wala na. Pero yung orange mga Aji, ganun din. Halos wala na rin mga Aji. Bigay ko na lang to mga Aji ah. Wala na, patay na. Tabi ko mga Aji kasi yung YouTube ba delikado na, mabanta yung mga Aji. Sayang naman. Tabi ko na to mga Aji. Yan, binigay natin sa orange mga Aji. Kasi halos patay na yung gagamba mga Aji. Pag pinilit ko pa dito, mababantay ng YouTube mga Aji. Ayan o, sa mga nakakaalam dyan, pag masyado ng violent yung laban. Malakas talaga yung orange mga Aji. Ang ganda ng pagkakakuha niya. Pero wala, damage din mga Aji. Tabi na natin to Tabi ko muna dito mga Aji. Kuha tayo ng iba kasi mas marami pa tayong mga gandang gagamba kaysa dito mga Aji. Kuha tayo. Taas. Yun lang mga Aji, second fight tayo mga Aji. Sana nag-enjoy kayo. Yun mga Aji, classic lang tawag to. Second game natin to mga Aji. Ayan o, nakita nyo mga Aji. Ang haba talaga ng galamay oh. Ito yung kanina mga Aji, yung orange Ayan o, napakahaba ng galamay mga Aji. Sarap pang derby na ito kung namumusta-pusta pa kayo. Ayan o. Kaya mga Aji, dilaw. Ayan naman yung picture. Double header natin to. Ito yung una mga Aji. Ito yung mga kalaban niya. Laki din. Ganda mga Aji. Mabalayibong mabalayibo. Ayan o. Ganda din mga Aji. Puro dangkawan to Ayan mga Aji o. Malalaki talaga tong gagamba na to. Hindi ko alam kung good size to mga Aji o OS. Para sa akin good size lang to Hindi ko lang alam sa iba mga Aji. Dito ko sa tingting pagtapatin mga Aji para mas maganda-ganda yung laban nila. Uy, sapot mga Aji Lalakad ba ako pero nagpapasapot mga Aji. Okay, game na natin. Pili na kayo mga Aji kung dito ba kayo o dyan kayo sa dilaw. Di ko alam kung anong trip nyo dito. Yan mga Aji. Nako, talo yung itim mga Aji Lakas nitong dilaw na to muluntoy agad yung itim. Patakbo pa to sa lagay na to mga Aji Talagang uluntoy na mga Aji. Laki ng katis ng itim. Parang bagong molt lang ata to mga Aji. Parang lambot ng katawan. Yan kinagat na ulit mga Aji Dalawa na to. Dalawang hulog na mga Aji. Parang lambot ng katawan ng itim mga Aji. Parang kakamolt lang ata to. Yan Wala mapansin mga Aji. Laki ng katas Yan sa tiyan. Parang kakamolt lang mga Aji. Kasi parang tabi-tabingi pa yung paa niya. Hindi ko lang napansin siguro to. Baka nag-molt to. Wala na. Laki ng katis sa tiyan. Uy, papalag mga Aji. Palag. Grabe kinagat na mga Aji Kinagat na mga Aji. Yan sinusubukan bilutan mga Aji. Yan na. Wala na mga Aji. Yan na. Kumbaga sa papackage niya na. Yan ang galing na ito mga Aji. Itong dilaw na to. Yan yung dilaw. Tapos na ito mga Aji, maglalaban ako ng malalaki. Subukan natin mga Aji yung mga masbate kong malalaki. Tabi natin to. Hanap ako ng iba mga Aji. Parang di ako natuwa dun sa itim. Sa itim pa naman ako mga Aji. Parang mali. Parang kakamolt.